Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. For the final countdown, the show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll! Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi na ako gwapo. Hindi na ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi, hi, hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolan dyan, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan man po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning!
Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, good morning. Kay Ma'am Julie Bombita, good morning. Pabati databi digdi sa San Vicente ang family Bombita. Yan, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Uy, pizza 8 na po kita kang bulan na Hulyo taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apuera po yan kan sa mga pigpapaamot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 8, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, day nanggad nindo paglingawan sa kuyang tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung kapo kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sa pog. Pasma ang abuton nindo kayan o kaya libak digdi, libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Taro patabing tugon ko, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Nawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman man po sa may mga kamunduan ang samuya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masa na po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Bisyo Asin Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ngunyan pong Wednesday, Miyerkules, 8 po kita kang Hulyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Sabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kaang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax.
And siyempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man tabi ang may stress sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, Serbisyo, asin reparo, kalmahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo, asin reparo sa Bicol Net TV. Ano na, Bicolandia! Oras Serbisyo, na asin para reparo. magugma. Alas sige! Alas 7, gisnaan sa tuyang Philippine Standard Time. Bagong aldaw, Good morning tabi, Ma'am Gina Malaguinho, Cavite. si Man Kay Sernel Bormeo. Kaibahan, broadcast Happy birthday palanda tabi kay Julius Bormeo sa utol ko. sa Sige birthday ko niyan ni Sir Julius na'y may prinsip diyan sa San Vicente. sa Gabo Happy birthday! na Bicolano. Si Miss Ay, kumusta? Miyerkules na po. Agkaaga, kay Panindom Anan mga reparo tango niya na Miyerkules si Super Typhoon Inday. Ohan, Manmoxea. Nasa laog na kang Philippine Area of Responsibility. Ang mga isyu Taod-taod, aramon tayan sa pag-asa. gusto sa So, Albay Intertown Governors Cup 2026. sa serbisyo Mapo na tabi sa Sabado, July 11, may 2026. dae matatako. May tulong barangay Tanod na nagserbi na na tulong dekada na. Pag-asa Sobrang tulong dekada na nagsiserbi katoto bilang barangay Tanod sa Tabaco City, pinarangalan sa puso ka. so Lunes sa flag racing. Kung mo yan 30 taon na nagserbi bilang barangay Tanod. Diyan sa indan mga barangay, matindi, 30 taon. Isyu Sobra 30 taon. nin husto sa Oy, si Congressman Pido Garbin Jr. kang ako Bicol Party List, mga tugang na giniit kay ni na barangaon ang barangaon sa tulong distrito ang Albay Electric Cooperative. si Miss Dati baga iyo adi Anak sigwa kita kitong Alico 1, Alico 2, Alico 3. Sarangan pag Ang Alico 1 first district, ang Alico 2 second district, tuhan Alico 3 third district. sa Di ba dati arog kaya? punuan
Yan ang mga tig-suwestyon, mga tugang ni Ang servidor Congressman Pido Garbin Jr. kang ako Bicol Party List. Ayun. mga issue. Sige tayan tabi mga tugang sa tuyan mga reriparohon kanya na Miyerkules. Ang sa indong boses. At may mga pigbabantayan kita. Ogon Mga ganap ngunya na aldaw. ko siya ang mangingeno. Sige po, 13 minutos na. Dae Lipas na po ang 7 o'clock in the morning. Mr. Hulbotana sa aga-aga. Kanta na tabi mo na linya kang pag-asa tayo importantihon tabi ni Or na tunay tagarigwa na mga nasa irarong kang signal number 1 dahil po kaining bagyong si Super Typhoon Inday. man mo Ah. siya. Ang Objection your honor. Bicol. Bata nagiling ako kasud ba tabi Madam Maylin kang impeachment trial adi. Auta suali ko naman nagpapasali. Sa aga-aga. Peritaw-pitaw na naman suali ko. Ang pag-asa. Servidor Giling ako kay impeachment, peritaw-pitaw na suali ko. man mo siya. Kababayad ko pa sana. Tokan banwa. Kababayad ko pa sana kang palabaw na bill. Ang Ay, man kita kibagmagi ni mo kundi magbayad. Tapag dahil ka nagbayad, putol ka. kumpleto anal. Problema, kababayad mo pa sana, peritaw-pitaw na naman. Ay, ko po. Iyan ngaya. Pag nadangog ka ngaya kang aliko, baka ngaya day ka makatapos ka sa imong programa, palsukan ka lugod ngaya kay kuryente. Iyo. O, di dahil na lugod. Sige, yaon na tabi ang pag-asa. Kuwanta mo ng linya kang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning. At ng 4 a.m. location po niya ay 1,405 kilometers east ng Northern Luzon. May taglay na lakas na hangin na 185 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 230 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 25 kilometers per hour. Inaasahan po natin itong si Bagyong Inday ay wala pa naman pong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Ang inaasahan po natin magpapaulan dito sa ilang bahagi ng bansa natin ay ang southwest monsoon or habagat na currently nakakaapekto na dito sa may Mindanao. Para sa ating forecast dito sa southwest monsoon na asahan natin ngayong araw magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Zamboanga Peninsula, Barm, ilang bahagi po or western section po ng Visayas. Inaasahan din natin sa mga susunod na araw habang kumikilos paakyat po itong bagyong si Inday ay makakaranas din po tayo ng malakas na bugso ng southwest monsoon at magdadala rin po ito ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung mga pag-ulan po natin nararanasan dito sa Metro Manila at yung mga karatig lugar po natin ay hindi po ito dulot po ng epekto netong bagyo. Makikita po natin dito sa ating satellite image, masyado pong malayo itong bagyo dito sa may Metro Manila. Hindi rin po ito southwest monsoon, ito po ay mga localized thunderstorm lamang or yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa ating tropical cyclone wind signal number 1, nadagdagan na po yung areas natin. Signal number 1 tayo dito sa may Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, northern at central portion ng Isabela, Apayao, eastern portion ng Kalinga, northern portion ng Aurora at northern at central portion ng Catanduanes. Ito pong tropical cyclone wind signal number 1 ay may lead time po tayo dito ng 36 hours. So sa ngayon, posible po nakakaranas pa po yung mga lugar na ito ng maaliwalas na panahon. Kaya po tayo nagtaas ng signal number 1 para makapaghanda po ang ating mga kababayan lalo na sa dala pong hangin nitong bagyong si Inday. Inaasahan natin pinakamataas nating itataas na tropical cyclone wind signal sa pagdaan netong bagyong si Inday ay signal number 2 or 3.
Para naman sa ating forecast track dito sa bagyong si Inday, pumasok na nga po siya kaninang 3 a.m. dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Hindi na rin naman natin nakikita magtatagal ito bilang isang ganap na super typhoon category at posibleng mag-downgrade na rin siya by Thursday into a typhoon category. Pero typhoon category pa rin naman po ito. Malakas pa rin po ito. Once na nandito po itong bagyo po natin by Thursday po, July 10, ay by Friday po, July 10, inaasahan po natin, hihila po ito ng southwest monsoon, magkakaroon tayo ng enhancement ng habagat kung saan makakaranas ang malaking bahagi ng ating bansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan. So yun po, pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na mag-ingat po at maghanda po tayo hinggil sa paulan na dala po netong habagat. At maghanda na rin naman po tayo dito sa may Northern Luzon po para dito naman sa posibleng ulan na dala din netong bagyong si Inday. Para naman sa ating forecast na paulan ngayong araw dulot ng southwest monsoon, inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Sultan Kudarat at Sarangani. Habang paakyat po ng track itong bagyong si Inday, ay umaakyat din po yung mga areas na makakaranas ng 50 to 100 millimeters of rain. Bukas po inaasahan natin dito ito sa may Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental at Palawan. Para naman sa Friday, July 10, dulot ng southwest monsoon, mataas ang tsansa na malalakas na pag-ulan dito sa may Occidental Mindoro at Antique. Orange po ito. At dito naman po, yellow naman po or 50 to 100 millimeters of rain sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Metro Manila, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Lanao del Norte, Lanao del Sur at Palawan. Dito naman sa Batanes ay dulot po ito ng bagyong si Inday. So yung mga kababayan po natin dito sa mga areas na ito, lalo na po dahil sa enhancement po ng southwest monsoon, pinapaalalahanan po natin na mag-ingat at maghanda at ugaliin po natin tumutok sa mga updates na nilalabas ng Pag-asa at makinig po tayo sa ating local government units, lalo na po kung may paglikas po tayong kailangang gawin. Para naman sa hangin na inaasahan po natin dahil sa enhanced na southwest monsoon at yung paligid nitong bagyong si Inday, itong areas na to hindi po to under ng any tropical cyclone wind signal, pero inaasahan po natin yung malalakas na bugso ng hangin. Ngayong araw, posible yung mga bugso ng hangin dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Calabarzon, malaking bahagi ng Mimaropa, Bicol Region, Visayas at Mindanao. Bukas naman hanggang Friday, malaking bahagi na ng ating bansa ang makakaranas sa malalakas na bugso ng hangin. Dulot pa rin naman ito ng southwest monsoon or ng paligid nitong bagyong si Inday. Wala pa naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero pinapaalalahanan na po natin mga kababayan po natin dahil posible mamaya po magtataas na po tayo ng gale warning. Lubhang delikado po ang paglayag, lalo na po dito sa eastern seaboards ng Visayas at Southern Luzon. Pati na rin dito sa may Luzon area po, Northern Luzon area kung saan posibleng dumaan din po itong bagyo po natin. So yung mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan malit pandagat, sa ngayon kung kakayanin po, pagpaliban pa muna ang pagpalaot. At yan po muna ang update natin dito sa bagyong si Inday. Next update po natin ay mamayang 11 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dlst.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, kasi sa pagmaka. Salamat Tabi Pag-asa. O yan po Tabi Pagatugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dagi sa may parting Bicol area ang central portion po kang Catanduanes ang nasa irarom kang signal number 1. So ngunyan na nasa laog na kang par kasubagong maagahon na alas 3 naglaog sa par super typhoon ining si Inday, pero sa aga
maluya ini, magiging typhoon category na lang. And hanggang sa Biyernes, ayaw pa ni sa par hanggang Biyernes. So magpapakusog na tabi kang amihan, ha? Ay, amihan, habagat. Ayun, hatakon kay ni ang habagat. Yan ang posibleng magpapauran sa tuya, no? Ingat man po, giraray. Pero pasalamatan tan sa tuyang kagurang nanta medyo dyan sa nasa dagat, ano? Arayo po ining bagyong ini. Thank you, Lord. Pero ingat man po, giraray kita, ha? Yan ang pinaka the best, dapat permi katang preparado, alertado. Yo. Sige po, alas 7:23 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Oy, mga tugag, ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuyan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha, ano. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po tabi permi. Salamat. Siring man mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilok ang bagong Malinaw. Siyempre tabi mga tugang kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Istansya, Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Siyempre katuwang taman po ang Si Bragais Liner. May biyahe Tabaco to Manila, vice versa. Ang Si Bragais Liner. Kay Cha Maming Bragais, good morning. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Oh, sige na. Manay Gina. Oh, ready na tabi ka mo, ha. Telepono na so sa tuyang mga kababayan. Tahodi na. Paroso-roso na mo na kita. Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net Boses TV. na inabangan, si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo, cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, magpaninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan.
Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ala, sige! Hoy! Dahil na naman ka muna papugol, ha? Alas 7:29 na! Yan sa tuyang Philippine Standard Time. Mr. Hulbot, Balik po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunya pungal daw kita ni Miyerkules, Wednesday na po. ibilidad Petsa 8 kita kang Hulyo taon 2026. Sabo, Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. cha-cha para sa masa. Ako man po girarihan sa indong lingkod. Ayaw ng pag-asa, Manny Moxea po ini. may paninindigan, Si Mr. Hulbotana. malit sa kapwa. Ito na naman si Manay Gina. Oh. Lingkod sa Si Manay Alice pag minatugtog na ni Rimati na. ana, boses ng pag-asa. Sige. Problema'y tinutugunan, Tama na daw. bawat hina Manangita may bagyo. kanyang Uy, grabe po ang init. Adi. Tama na mo. Nagirilid na po. Girilid na. Tama na. Tama na. Girilid na tabi ka mo. Grabe ang init. Ano? Maski may route ni panahon, pero ang namamatitang init matindi. Kasud man nakapira kong garigos. Mga apat. Yugon mo yan. Minasali pasan ako. Dumug na naman tulo subado ko. Marika ni permisa na maghuba. Kundi bawal man maghuba. Iyo. May imbitasyon digdi ang LGU Malinaw sa publiko. Magkakaigwa po ni public consultation on the proposed schedule of market values. Gigibuhon po ini dyan sa Malinaw Auditorium dyan sa Malinaw Albay. Ngunyan tabing pet sa 8, July 8, 2026, alas 2 din hapon. Yo. O imbitado tabi ang gabos, imbitado ang general public para po sa gigibuhon na public consultation on the proposed schedule of market values. Yo. Pasyar na sa natabi ka mo at yan, alas 2 nin hapon, dyan tabi yan sa Malinaw Auditorium gigibuhon. O ngunyan iyan na Miyerkules ha. Ngunyan iyan na Miyerkules, July 8, 2026. Dyan hali po yan dyan sa
LGU Malinaw. Imbitado tabi ang gabos. Magpartisipar po kamo mga taga dyan sa Malinaw. Tangani pong maaraman nindo kung ano ining consultation on the proposed schedule of market values so pasyar na sa tabi kamo dyan alas 2 tabi at yan na hapon dyan tabi sa Malinaw Auditorium. Serbisyo asin reparo. Naghiling ka mo kang panduang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nagiling ka mo kasudma panduang aldaw na ito ngunyan pantulo at yan alas 2 ba yan o alas 3? Alas 2 gari mapuon naman. Nagiling ka mo kasudma ako taya ko mainiton dahil mo na ako maluwas pag scan ko sa telebisyon nahiling ko ako may hearing ngunyan mahiling daw ako di nagiling-giling ako nagpupun pa sa naso impeachment trial mga tugang autaso kuryente naman puro palsok na. So kuryente naman tabi mga tugang digdi salmay puro palsok na naman. Mga 3 beses garito nagpalsok. Maringan ito sa television ko hirak nin Diyos day pa manararao. Yung magayan ng reklamo tadi pag nagpapatay sindan supply kan sa tuyang kuryente nararautan sa tuyan mga appliances. Pag narout nga ang appliances sisay nga pabayadon mo. Dahil mo man pwede singilon so aliko. Oy aliko bayadan nindo sa television mi tanaraot dahil kang palsok patay sindi nindong supply kang kuryente. Bayadan daw kamo kang aliko. Kudi kita bayad pa sa nabaga kita. Bako grabe baga so reklamo ta palabaw so bayadan ta naglangkaw so konsumo ta naglangkaw so bayadan ta pero anong naginibuta dahi hanggang sa nakita duman sa pagreklamo sa social media sige kitang re-revoke pero obligado kita tabing magbayad ta kundi kita magbayad puputulan kita. Yugon mo 5.7 billion ang utang kang aliko. Yugo-yugo nindo yan 5.7 billion. Sain daw napapaduman sa tuya na mga pigbabayad. Sain daw pigduduman. An sa tuyang kooperatiba dahil man kikakompetensya. Marilamang ngaya kung may kakompetensya ngaya ini na iba ngayang supplier ki kuryente. Tubod pa ako. Sulo ninda. May nagsabi sa kuya, ano daw ngaya kung paimbestigaran? Gari yung pinakamagayon na solusyon paimbestigaran tabi ang rayaon dyan sa aliko sa mga busing dyan sa mga opisyalis kang aliko paimbestigaran nata nagkaarog kita kaini sisay daw tabi ang pwede magpaimbestigar kaini. Taylingan na, gabos na nga ni sa tuyang charges, ipinaratong na sa tuya. Pigbabarayadan ta. Tapos ngunyan, grabe ng utang kang Albay Electric Cooperative. Paimbestigari daw tabi nindo kung nata nagkaarog kita kaini. Nata dakulaon na sa tuyang utang na halos kita, nagbabayad kita. Sabi mga tugang ni Representative o kaya ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na i-divide ngaya ang aliko sa tulong entities. Narumduman ko kito kang medyo aki-aki pa kita tabi mamalulim ang apod kito kang aliko sa First District aliko 1
Ang first district, Alico 1, Alico 2, Alico 3. Ang Alico 2 dyan sa second district and Alico 3 dyan sa third district. Kang reshuffle, Alico, Apik, ginibo na sa ng Alico. Nawara na so Alico 1, Alico 2, Alico 3. Taang Alico 1 kay ito, igwamang ki sa diring opisina. Dyan sa first district. Sa Alico 2, igwaman na opisina dyan sa second district and Alico 3. Ang purpose tabi mga tugang kaini, nasabi ni Congressman Pido Garbina, para masiguro ang responsabling pamamahala at pagbibigay ng mabuting serbisyo sa mga albayano. Narumduman ko mananggad kang inot, pag may problema nga yaso Alico 1, dyan sa first district, madali ang respondita. So mga tao, may mga nakastandby na tao dyan sa Alico 1, sa first district. Iyan sanaan sa indang area. Iyan sanaan sa indang area. Dahil na sinda pwede mag sa second district. Kunyan gari araw ka na nangyayari, centralize. Mareklamo ka ngaya sa main na office kang Alico, kung sain-sain pa nag-aragi, grabe pan sa mga protocol, kung ano-ano pa kung mga anon mga iagihan, kaya napapahaloy tabi ang pagtaon ng serbisyo. Bako, mareklamo ka, pagreklamo mo, duman ka ngayon sa main office. Pag duman sa main office, itatao ka, duman ka ngayon sa first district, duman ka sa second district, duman ka sa third district, napapahaloy man agad ang serbisyo. Bako kang yaon ka ngayon digdi sa Alico 1, digdi sa Alico 1, susolusyonan na yan. Magayon ining question magayon ining question mga tugang ni Congressman Pido Garbin. Sabi digdi saro ini sa mga posibleng pag-adalan habang pighalata pang matapos, asin mamamati ta itong positibong epekto kang rehabilitation kang Alico. Bako na so iba na naman supig iisip kang iba na palaugan nin pribado. Palaugan ki pribado na posible kung halimbawa mamakaray ining rehabilitasyon kang Albay Electric Cooperative, taigwa baga ki pundo na itinao sa national government na 1.2 billion. Nangunya, nasa proseso na kang pag-rehab kan sa tuya mga edipisyo sa Alico. Paano nga kung ito na oberta nga ini o kaya take overon kan private, sisian mabibenepisyaran bakun sumatik, bakun su private. So alaton tamo na ini. And tama man ang gadini. Na suwestyon mga tugang ni Congressman Pido Garbin Jr. kang ako Bicol Party List na ibalik naman sa i-divide sa tulo ang Alico. Igwan District 1, District 2, District 3. Alico 1, Alico 2, Alico 3. Yun ang ano sa istorya ko sa Indo. Nakang-aki pa ako. Arog kan so Alico ka to. Alico 1 kami dyan sa first district, Alico 2 dyan sa second district, and Alico 3 ang third district. Ngunyan, mamomonitor mo dyan kung sisay ang dakol ang may systems lost. Dyan ngayon sa first district, dakol ngayon dyan ang systems lost. Ibig sabihin, dakol dyan ang mahabas ki kuryente. Dakol ang mahabas ki kuryente. Dyan sa first district. Yung baga ngunyan ang nagluwas, duman sa Agma. So annual general membership assembly na minaluwas duman dyan sa first district mga tugang, dyan ang may pinakadakol na systems loss. Ibig sabihin dakulon dyan ang mahabas ki kuryente. Apuera kanso talagang systems loss, dakol patabi ang mga naghabas din kuryente. So napapaduman po yan sa systems loss na pigbabayadan ta. Ay gwa nga ni dyan ki kapitan na perminan na dadako pero may kuryente na naman, may aircon pa. Dahil man nahihidap ka, dako pa. Pidakop na kang Alico, idakop na kang NBI,
manhido na. And nahiling iyan kan sa iyang mga kabarangay, uning nga si Kapo. Ida ko pa sa na nga may kuryente na naman, may aircon pa. O, digdi iyan sa first district. O, dyan iyan sa first district. Ha? Ay gwa nga ni man ako na rumduman ka ito. Official man. Oh, pero ang beses man din ako, daing kontador, pero may kuryente. O, dyan man ang sa first district. Grabing pagka-swerte kan mga taong ini, di? Daig kang kontador, pero may kuryente ka. Igwa ka ki business establishment, pero ang aircon mo dyan. Yugon mo yan. Daing kontador, may kuryente. Oh, kunyan, so kinonsumo kayan tabi mga tugang, mapapasain. Duman iyan sa systems laws, kita ang magbabarayad po kaya. Kaya ang sabi sa kuya, maray nga kayan kuta na kung may mag-move na, paimbestigaran. Paimbestigaran po tabi. Ang satuyan mga opisyalis kang Albay Electric Cooperative, tabata ngaya ang aliko, dahil naman ngayon nandadakop ngaya, tayo na nga niyan. Paano pa man ngayon mandakop kita, napigbabayadan na baga. Bako na seryoso sindan mandakop kan mga illegal connection, bayain na yan, bayadan man sa nabaga ngaya. Tama baga. Nga taman tamain sister paan mga taga-aliko na mandakop kay itong may mga illegal connection, napigbabayadan ta. Oh. Ngunyan kung halimbawa may madakop machambahan, so dinakop ngaya dinakop tapos ngunyan may multa, sumulta mapapasain. Binayadan ta na baga so kinonsumo kay Tosoy, nabas na kuryente kay itong nadakop na ito, binayadan ta na sa paagi kan systems laws. Ngunyan sumulta mapapasain kung halimbawa nagmulta tanadakop. Yan ang nangyayari, pagpamulta. Sumulta sa ina pa dumaan. Yan ang mga hapot. Halimbawa ngayon ako, nang habas ako kay kuryente, nadakop ako. Pagpamulta ako kiwang 100,000 na. Sampul man sa ni, sampul man sa ni. Halimbawa, nagmulta ako kay 100,000. Itong minulta kong 100,000, mapapasain ito. Tasoy nabas kong kuryente, binarayada na tabi din do. Sa paagi kang systems laws, binayada na. Sa intabi, mapapaduman itong multang ito. Iyan ang dapat paimbestigaran. Paimbestigaran ko ta. Ipa-audit. May problema kita sa manehamento. Ako man siguro may problema sa mga konsumidores. Ang konsumidores, pag tinawan mo ang kibilalo na kitang saradit na mga konsumidores, pag tinawan mo kisarong bil, kupot-kupot na kita kipambayad kaya. Ipa-audit. Paimbestigaran yan mga opisyalis na dyan sa aliko. Tagadan nagyaraman sa nakaini sa mga rayaon dyan. Kitan mga nagkukonsumo ki kuryente, sige sa nakitang barayad. Yan niya ang posibleng pwedeng gibuhon mo na ngunya. Bako yan ang mga i-private iyan, dagdag kulog na naman kipayo iyan sa mga konsumidores kang Albay Electric Cooperative. So yan tabi mga tugang, dakul kitang kahaputan na dapat simbagon iyan kan sa tuyang kooperatiba. Ano ba? Bakit? Taluminubo sa arog kayan, posibleng lumubo pa sa mga masunod na bulan. Pasalamat nga ni kita taday kita ki pod kay ni pig tamaan ki mga maraot na panahon. Paano kaya pag tinamaan kita kay maraot na panahon, nagkararangka na naman sa mga kable, sa mga equipment kan sa tuyang kooperatiba, paano na? Mautang naman niya kita, takay puhan ta ngayang ma-restore ang kuryente ta di gisalbay. Mautang na naman kita. Salbata ng pahit ay nidigdi sa Albay Electric Cooperative tabi, Capraol, Bobier, Villanueva.
dyan sa Barangay Kumun. Maray ka ni magkapitan ka na tabi ka na kapraol. Ta masolusyonan mo lamang ining problema sa kuryente. Bako sa na kuryente ang problema, pati tubig masolusyonan lamang ni kapraol. Pag ininaan maging kapitan o dyan tabi sa Barangay Kumun kang Malinaw Albay. Serbisyo asin repar. Alas 7:47. Say! An sa tuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Abangan. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. At dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kay dorm, boarding house, Serbisyong toto. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Chacha para sa masa. Oras pong yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Igan. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Tagap. ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Siyempre yaon dyan si BM Attorney G. Ayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang si Bragais Liner. May tinutugunan. Ala, sige. Bawat hinaing. Alas 7:48 na tabi, kapraol. Inggan. Basta imbitado kamo kang lokal na gobyerno kang Banwaanin Malinaw sa gigibuhon tabi na public consultation on the proposed schedule of market values. At yan po yan sa Malinaw Auditorium alas 2 nin pagkahapon. Ngunya na aldaw yan. Imbitado po ang kabos. General public, imbitado po kamo sa gigibuhon na public consultation on the proposed schedule of market values. O dyan po yan sa Malinaw Auditorium. At yan, alas 2, imbitado tabi kamo kabos. Okay, sige. Alat ka. Objection, Your Honor. Pigpunan ko duman sa istorya na paduman kita sa alikota. Kasud nagiling ako kay impeachment. Ta sige piritaw-pitaw sa kuryente. Sige. Kasud panduwang aldaw kang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Makapunaw magpaparahiling ki arog ka na hearing adi. Iyan man na hearing na yan, ang gari na papaboran dyan sa mga abogado, so sa defense, tapos sa prosecutor, pahirelingan ki maurag na pauragan, so patiribayan. Kaya kung medyo pago ka man na abogado, dyan sa hearing na yan, sigurado, ma-viral katulo sa social media pagkaga. Hilingan din nangyayari naman ngunyang kasudma. So pimirong aldaw, viral so lead counsel ni Inday Sara. Si Attorney Sison. Matibay ngaya. Maurag ngayang abogado. Si Attorney Sheila Sison. Saison. Kasudma, ang nakasalang naman sa defense si Attorney Carlo Narbasa. Si Objection, Your Honor. Iyon na naman sikat nun yan. Sikat nun naman. Tay pangani ngayon natatapos hapot kang prosecutor. Objection, Your Honor. Si Attorney Objection. Talagang makukonsiluhan ka kundi kung magparahiling katabi ka pa Raul Bobier Villanueva kay ning hearing, punaw ang abuton mo. Punaw, pasma, tapos sabayan pa kang piritaw-pitaw na kuryente kang aliko o rimate. Di kasudma may pigpresentar ng witness, so prosecutor, so expert ito sa
pag-abot sa mga gadget tadi, so sa cybercrime, so taga NBI, iyo ang pinatukaw sa witness stand. Ganyan, natapos so pagpresentar kang prosecutor at yan, continuation kang apod kay ni cross-examination. Yan, iko cross-exam siya kan mga uning mga defense lawyer ni Vice President Sara Duterte. At yan, di magayunita. Siyempre, pag nagpresenta ng prosecutor, pabor iyan sa inda. Pabor iyan naman sa mga prosecutor. Pag cross-exam ka, adyan maluwas. May mga maraluwasan. Kaya iyan, ang tabayanan ko naman adyan. Dahil sa natabi naman magpalsok ang kuryente. Iyo, adyan tabi yan. Sa pagpapadagos po kang impeachment trial kan sa tuyang Vice President digdi po sa Republika ng Pilipinas. So, ang pig-urulayan duman so sarong article of impeachment ining so pagbabanta kan sa tuyang Vice President sa buhay kan sa tuyang presidente si Bongbong Marcos Jr. so agom tapos si dating speaker na si Martin Romualdez na ang sabi pigbantaan sa buhay kan sa tuyang presidente so agom kang presidente tapos si former speaker iyo so iyan ngunyan ang hihiring ngunyan sarusan na iyan sa mga article of impeachment tigwapang iba yan pa sana so saruk pa sana itong pagbabanta ni Vice President Sara Duterte impeachable da ito niyo o kaya saruk pa sana saruk pa sana tabi iyan ang ongoing ngunyan ang paghihiring dyan tabi sa Senado. Ang mga judges dyan, iyo po sa tuyang mga senador. Iyo, so mga senador, yan mga judges. Kaya so sarong senador nga ni duman, sige siya ng ngiling, sige siya ng tango-tango. Basta nga kumadangog sana. No talk, no mistake. Iyo, makonsilon kita digdadi. Mina-viral tulo sa social media. So witness man na taga NBI may mga nagluwas ko niya na gari figure out baga sa kredibilidad may mga ginibong yan nga may karugin kaya ngunyan ang napapaboran digdi itong sa mga abogado puti nga sabi kang barkada ko maurag nga itong abogadong ito pag nagkakaso nga ko iyan nga itong kwaong ko yo pauragan nga oy maurag pala niya talagang abogado graduate niya sa UP maurag pala niyang graduate na abogado haling sa arog kay ito duman ang pauragan niyo kaya namin midbidan ko niyan hindi masiguro ang pagkakataon kaning mga abogado magpakitang gilas nga kita tanganing mas mamidbidan kita tagrabing exposure uyog-uyogon man perang oras ito tig presentar so witness kang prosecutor tapos so defense man sige man objection your honor dahil panganing nga natatapos so hapot objection your honor nga no di arog kaya ayo o di napaboran so mga abogado mga maurag nga pala niya pag may kaso nga kung maray kayo ni kuahon nga maurag nga mag-object objection your honor tulos. Hoy, pa-shoutout na tabi dyan sa Labnig, sa Basod. Sabi ni Ma'am Yoli Barde. May Basod. Sa Labnig. Anong pork yan na may Basod? Duman ka mo sa may sa may Salog. Kaya pigapod na Basod. Siyempre nga sa Salog, may Basod. Dyan, anong pork yan sa Labnig na may Basod? Maray na aga tabi sa Indo dyan, sa mga taga-Labnig na tabi. Dyan tabi sa may Basod, Labnig sa Basod. Yugon mo yan. Aram kong Basod sa Tabako, Barangay Basod. Dyan sa Labnig, igwangan kay Basod. Anong pork iyan na pigapod na Basod dyan sa Labnig? Siyempre, pag inapod mong Basod, may Basod. Ang aram mo may Basod, so may gilid kan salog. Pagaw. Yaw. Sige tabi, Ma'am Yoli Barde, good morning tabi. Sige. 3 minutos na sana, malas 8 na. So iba,
Dumana na sa Atyan, sa alas 10 hanggang alas 11. Duman sa programa ta sa 107.7 radyo natin Tabakayo. Sige, paluay-luay na kita, paaram na kita. Serbisyo asin reparo. Okay. Sige tabi mga tugang. Na inabangan. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan tabing Wednesday, Miyerkules, July 8, 2026. Sa pangaran po kan samuyang General Manager Maestro Nila Duon, SM Sir Tony. Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abila, Sikap Susan Nabor, Tang Barangay Estancia, BM Attorney Giayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang Si Bragais Liner. Tsak Maming Bragais, good morning! Problem. Sa pangaran po ni Dugabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang ngani pong mahiling man kang iban sa tuyang programa. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ansa indo pong servidor asin taga-Riparo. Saga naman, hindi po sa tuyang programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos, dumo, arigato. Iringat po kita, bye-bye. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.